ng mga nagbabagang balita. Lisensya ng viral motorcycle rider dahil sa reckless driving, sinuspindi ng LTO. PBBM, idineklara ang state of national calamity dahil sa gupit ng Bagyong Tino. At Kamsursolons, nanawagan sa DOTR ng agarang feasibility study para sa PNR high-speed rail system. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Pinagpapaliwanag ng Land Transportation Office sa LTO ang driver ng motorsiklong na video mabilis ang pagpatakbo sa bahagi ng Concepcion Pequeña sa Naga City. Lisensya ng driver sa video, suspendido na. May ulat si John Amador. Kuha ang video na ito sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Sa parehong video, makikitang tila naging racetrack ng isang motorcycle rider ang daan at hindi alintana ang mga kasalubong at kasabay na sasakyan. Ang motorcycle rider sa video, pinatawan ng show cause order ng Land Transportation Office o LTO at pinagpapaliwanag dahil sa reckless driving. Bago pa matanggap ang show cause order, personal na umano itong nagpunta sa tanggapan ng LTO. Base sa kanyang social media post, nagduman na po ako sa LTO, sa Land Transportation. Bale, nakaulay ko in person si Sir Chief, and then nag-explain man ako sa iya, and then sabi niya man sa huya na simbagon ko na lang da itong maabot na letter sa kuya, and then i-explain ko naman da kung ano nangyari kambangging ito arog ako kadto magpadalagan sa may Concepcion Rotunda. Na-serve mi na ang show cause order kasugma. Actually, ni-receive niya man. Nakiulay kaya siya digdikan, nagdigdi siya kung pwede ang show cause order. I-receive niya na lang digdi sa opisina. Pag nag-abot na, bako nasarong ninyo. So, ginibo niya man, kasugma, tinurnover niya din si lisensya niya sa muya kasi confiscated ang lisensya niya. Sinuspindi na rin ng 60 araw ang lisensya ng rider habang nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente. May preventive suspension siya na 60 days. 60 days? 60 days. Upon investigation lang yan habang nag-i-investigate, yung suspension niya 60 days. Preventive yan. Ang ibig sabihin nga, bako pa yan si penalty niya. Kung mahiling po kay Anindo, itong Kalabaan tinampong ito, inot may simbahan, may pedestrian lane. Duman pa mismo siya nagpadalaga ng harurot ng araw kay ito. Pandua, rotonda baga ito. Kung kaskason pati ang pag-ikot niya, kung mahihiling manindo. And pigiling may dahil, di mo yan dyan sa lugar na yan, dahil may shop dyan eh. Correct. May shop kaya dyan. Yung shop na yan, bantugan yan sa pagmumodify ni Mapler. Kahit nag-public apology na ang rider, hindi pa rin umano ito lusot sa iba pang posibleng violation. Siguro na nagustuhan niya si Mapler niya, maribok. Ito ang sa rason. Sa hiling ni, sa part ni. Kasi iba man kaya ng paliwanag, syempre. Sa public apology nga ni, kung hilingon nindo, sinasabi niya na route da kaya itong motor, napapakaray pa lang. Pareho po yan ang rason katong nasyokosta na nakatindog man na nagmumotor na nakashades ng banggi. Ito po, update ka to, revoke na po ang lisensya ka ito. Ang possible po siguro kaya is suspension and revocation. Depende po sa paliwanag niya, kang simbag niya. Doon po yan. Pero ang pig-charge po ni LTO is reckless driving and not wearing seatbelt. Taano man not wearing seatbelt? On the course of investigation, may mga vlog po siya na nagda-drive siya ng auto, hindi siya naka-seatbelt. Nagkakarakanta pa siya na nakapost online. Ayon sa LTO, dapat umano na ang mga motovlogger na kagaya nito ay nagpapakita ng tamang mga disiplina sa kalsada at pagmamaneho, lalo't accessible ang mga video nila maging sa mga bata para hindi maging promotor ng pagiging kamote. John Amador, CSN. Nakaburol na ang bangkay ng 5 taong gulang na batang babae sa Libmanan, Camarines Sur matapos aksidenteng tamaan at matusok ng itak sa leeg. May ulat si Eli Balbin. May
Pila ka, magising ka na. Kaya masakit po sa akin, sir. Kaya gusto ko po, sir, na Nagdadalamhati ang pamilya Paro matapos bawian ng buhay ang kanilang 5 taong gulang na anak nitong nakaraang linggo sa mismo nilang tahanan sa Zone 4, Barangay Bigaho Norte, Libmanan, Camarines Sur. Ang biktima aksidenteng tinamaan ng itak sa leeg. Ayon sa ina ng biktima na si Mary J, nasa trabaho siya na mangyari ang insidente. Agad umano siyang umuwi matapos makatanggap ng tawag mula sa kanilang kapitbahay. may nagsundo po sa akin na emergency daw po. May na-aksidente. Akala ko po yung lalaki kong nagmumotor. Tapos pagdating ko po dyan, marami na pong tao. Kaya hindi ko man po na na bigla na po akong nahimatay noon kasi hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kumukuha umano ng buko ang 21 anyos na pinsan ng biktima upang dalhin sa Maynila. Nilapag umano ng pamangkin niya ang itak matapos kumuha ng buko. Hindi na malayan ng 21 anyos na pinsan ng biktima na umakyat na sa upuan ng bata at aksidenteng nadulas. Sa hindi inaasahang pangyayari, tinamaan ito ng itak sa leeg na agad nitong ikinasawi. Sabi daw po, natusok daw, na po daw sa itak, na nadulas daw yung bata, natamaan daw sa itak. Kasi nilapag daw ang itak sa upuan. Sino po ang may naglapag? Ang pinsan daw niya po. Ano bang ginagawa nitong pinsan niya na to sa mga oras na ito? Sabi daw po, nagkukuha daw ng buko. Nag-aano daw buko kasi dalhin daw sa Maynila. Tapos, nilapag daw si itak po. Iyon na po daw ang nangyari. Umakyat daw ang bata, nadulas. Naglabtik daw si Sundang sa liig niya. Sa pag-iimbestiga ng Libmanan Police, naglalaro umano ang biktima malapit sa lugar kung saan nagbibiyak ng buko ang kanyang pinsan. Tumakbo umano ang bata upang humingi ng buko at sa pagkakataong iyon ay ipinatong ng 21 anyos ang itak sa isang kawayan na upuan. Ini pong victim ta na 5-year-old nakikipagkawat naman sa mga tituhon niyang haling Manila na mabarlik na po da ako tang Manila kang bangging ito. So typically si mga usual habit na nag-iire po ning mga tipong, banana, yung mga pwedeng madara sa Manila. Nagpiprepare senda. So, ining 5 years old, nagkakawat duman sa place ng insidente. So, ining 21-year-old po, may tipong daa siya, tigbukahan, and then kang nahiling kang aking tigpupor na tigpapalis itong sabaw katong buko, duminalagan si ate, aki, pinatong si kamot duman sa table, akmang masaka, tanagahagad daa. Pagpatong katong aki daa duman sa table, si bambong napapatungan katong bolo, mayong pako sa dulo. So, umangat. Nung pag-angat nun, yung bolo, sumamang umangat din, tinamaan na yung right neck sa may right neck ng bata. Doon na, pag biyahin nila, minuturman din tulos, pagdara sa hospital, declared dahil nga pan-arrival na ng attending physician. Pansamantalang dinala ng mga otoridad sa Libmanan MPS ang 21 anyos, subalit kalaunan ay pinakwalan din matapos matukoy na walang sapat na ebidensya at itinuturing na aksidente ang nangyaring pagkamatay sa biktima. Na-custody namin siya kasi for safety reasons na din katong cousin, because ang emotions kang family sa mother side, the father side kaya ni pinsan. And then, syempre, mandatory sa amin pag may arog ka ng insidente, pending investigation, custody muna si involved na individual until the aiming pa nakiklear out na yan talaga. And syempre, until maapang nagko-complain na immediate family member, preferably a sentence katong aki, the aiming siya pwedeng i-release kasi baka mamaya mag-file ng kaso, magduda na may foul play. Though sa investigation man ngayon, nagluwas man na maaman din talaga as per our investigator. So, katong time na mayo man na nag-file ng complaint, both parents, tapig halat makauli si magurang na lalaki, tig-release naman din po siya. Ngunyan, okay naman sinda, naintindihan na everything daw is accident. Sa ngayon, nakaburol na ang biktima sa kanilang tahanan. Eli Balbin, CSN. Inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ang rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na magdeklara ng National State of Calamity.
Kasunod yan ng naging pananalasa ng Bagyong Tino at inaasahang pagtama sa bansa ng bagyong tatawaging Uwan na nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility. Ang pag-aproba ng Presidente sa rekomendasyon ng NDRRMC matapos ang situation briefing sa naging lawak ng pinsala ng Bagyong Tino sa Central Visayas at ilang bahagi ng Luzon. Nang dahil sa deklarasyon ng State of National Calamity, mapapadali na ang access sa emergency funds ng bawat LGU at procurement process na magpapabilis din sa pagresponde ng gobyerno sa mga pangailangan sa panahon ng kalamidad. Patuloy ang paglakas ng bagyong may international name na Fong Wong habang papasok sa Philippine Area of Responsibility. Ayon sa Pag-asa, inaasahang bukas ng gabi o madaling araw ng Sabado papasok ng Philippine Area of Responsibility ang bagyo na tatawaging Uwan. Maabot rin ito ang typhoon hanggang super typhoon category bago maglandfall sa northern o central Luzon sa araw ng Lunes, November 10. Maaring itaas ng Pag-asa sa tropical cyclone signal number 5 ang ilang lugar sa Pilipinas dahil sa banta ng bagyo. Inaabisuhan ng Pag-asa ang publiko na maghanda sa posibleng maging epekto ng naturang bagyo. Inihain ni Camarines Sur Congressman Migs at Luigi Villafuerte kasama sina Congressman Jory Bata at Bicol sa Raw Party List ang isang House Resolution na nananawagan sa Department of Transportation sa agarang feasibility study para sa high-speed rail system Manila-Bicol vice versa. Ang tugon dyan ng PNR, alamin sa ulat ni Darlene Lastrullo. Muling nanawagan ng mga mambabatas mula sa Camarines Sur sa Department of Transportation na pabilisin ang feasibility study para sa mas mabilis na railway system sa Manila to Bicol vice versa, ang Philippine National Railways to South Long Haul o mas kilala bilang Bicol Express. Sa ilalim ng House Resolution No. 18, sina Camarines Sur Representatives Migs Villafuerte at Luigi Villafuerte kasama sina Representative si Yoshi Anthony Horibata at Bicol sa Party List Representative Tere Ridon ay humiling sa DOTR ng agarang pagsusuri at pagpapatuloy ng proyekto. Kapag natapos, inaasahang mababawasan sa 4 na oras mula sa kasalukuyang 12 oras ang biyahe mula Metro Manila patungong Albay o Sorsogon ang pinakadulo ng Bicol Express. Ang modernong standard gauge high-speed railway ay may habang mahigit 500 na kilometro at papalit sa lumang linya ng tren na nagdurugtong sa Maynila at Bicol. Ayon sa mga mambabatas, ang proyekto ay magpapabilis sa transportasyon ng mga pasahero at kargamento at magsisilbing pundasyon ng pag-unlad sa ekonomiya at mas malawak na koneksyon sa mga lalawigan sa Timog Luzon at Bicol Region. Na-refer na po siya sa committee. Iniintay po natin na i-hear po siya. Tapos, confident naman po ako, kausap ko ang iba't ibang mga kongresista na mapapasa po ito sa House. Sa Senate, alam ko naman na importante ito sa Region 5, sa mga Bicolano. At si Presidente binigyan ito ng go signal. So, we will work hard for that dahil talaga namang kailangan ang rail sa ating probinsya. Dagdag pa ni Villafuerte, malaki ang maitutulong ng proyekto sa mga mamamayan, lalo na sa pagbiyahe ng mga produkto at sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga commuter. Napakalaki. Pagpapadala ng produkto, kalakal, turismo, at sa pang-araw-araw na pagkabuhay. Ayon naman sa PNR, posible naman ang high-speed rail system sa Manila to Bicol line, ngunit may mga teknikal na umanong problema lalo na sa daraanan ng modernong tren na mas mabilis kung ikukumpara sa bakon ngayon ng PNR. Technically po, lahat naman pa yan possible po. Siguro ang kailangan tingnan nating bagay dyan na aspeto sa high-speed train is yung unang-una po yung technical na dadaanan. Kung gagamitin natin, sabihin natin ang original line po ng PNR, medyo may mga challenges. Kailangan magbalit tayo siguro ng mag-improve ng ating mga tracks pa. Palitan yung ating train. May mga kaya magbiyahe ng high speed kahit na maliliit yung kurbada, yung tinatawag na tilting train. May technology yan mula sa Japan, sa German. Pwedeng gano'n po ang gagamitin natin. Pero sa ngayon, wala pa po tayong tilting train para magamit sa existing track natin. So, at kailangan din natin mas ma-improve pa, mas maging
magawang mas matibay pa yung ibang component ng trucks natin para po maging suitable siya doon sa high-speed na tilting train. Bukas ang PNR, posibilidad ng high-speed rail na dadaan sa masusing pag-aaral. Ang panibagong panawagan na ito ay patunay ng patuloy na hangarin ng mga lider sa Camarines Sur na maisulong ang makabagong transportasyon sa Bicol bilang susi sa pag-unlad ng ekonomiya at mas maginhawang biyahe para sa mga Bicolano. Darlene Lastrulio, CSN. Top contributor sa ekonomiya ng Bicol Region ang Camarines Sur dahil sa higit 200 billion pesos na gross domestic product o GDP noong 2024. GDP ng probinsya mataas pa rin kahit nasalanta ng bagyo noong nakaraang taon. Narito ang ulat. Patuloy ang paglago ng ekonomiya ng Camarines Sur matapos maitala ang 210.81 bilyong gross domestic product o GDP para sa taong 2024. Batay sa pinakahuling Provincial Product Accounts o PPA na inalabas ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ito ang pinakamalaking GDP sa buong Bicol Region kung saan ang Camarines Sur ay nananatiling top contributor sa regional economy na may 32.9% share o katumbas ng 210.81 bilyon mula sa kabuuang 640 bilyong GDP ng Region 5. Mula 200.91 billion GDP noong 2023, lumago ng 9.89 billion ng GDP ng Camarines Sur, higit pa kumpara sa 8.51 billion ng Albay at 4.76 billion ng Sorsogon. Tumaas mula 3.1% noong 2023 tungo sa 4.9% ang kabuuang economic growth rate ng probinsya nitong 2024. Sa kabila ng mga kalamidad noong 2024 na nagdulot ng pagbaha, pinsala sa mga sakahan dahil sa bagyong Christine at pagsasara ng ilang negosyo, na natiling matatag ang ekonomiya ng lalawigan, patunay ng resilience at mahusay na pamumuno sa CAMSUR. Lahat ng major industries, kabilang ang agriculture, forestry and fishing o AFF, industry at services ay nagtala ng positibong paglago mula 0.7% hanggang 5.9%. Sa kabuuang ekonomiya ng lalawigan, 51.8% ang ambag ng services sector, 31% mula sa industry at 17.2% naman mula sa AFF. Yes po, positive siya, lalo na kung padagos-dagos or dire-diretso ang trend. Kasi eventually, ma-reflect yan sa mga yaon sa probinsya and sa mga, basically, ang reflection niya on din sa business owners and sa policy makers din. Dahil, ibig sabihin, mas dakol ang investments, mas dakol ang negosyo na napuput up sa sarong probinsya. Kung pag-arog ka yan, mas dakol din ang oportunidad na magkaigwan ng mga trabaho sa sarong probinsya. Dagdag pa ni Aspe, ang pagtaas ng GDP ay sumasalamin sa dumaraming produkto at serbisyong nalilikas sa lalawigan, senyales ng lumalakas na ekonomiya at mas maginhawang pamumuhay para sa mga taga-CAMSUR. Pag sinabi tayong GDP, gabos na goods and services produced in the province are accounted for the whole year. Para mahiling ta kung talagang kumusta, gurano kalikas ang pagdakula ang ekonomiya sa buong probinsya. So itong gabos na produced goods sa laog ng Camarines Sur, mas nagdakula as compared kang Itinuturing ng PSA na positibong indikasyon ng patuloy na pagtaas ng GDP dahil nakakatulong ito sa pag-akit ng mas maraming investors at negosyo sa lalawigan. Isa sa mga isinusulong ngayon ng pamahalang panlalawigan sa pamumuno ni Governor El Rey Villafuerte ay ang pagposisyon ng CAMSUR bilang renewable energy capital ng bansa sa gitna ng dumaraming multi-billion investments sa sektor na ito. Sa tingin ko, tuloy-tuloy na yan dahil ang mga Bicolano, mga taga-CAMSUR, masisipag. Importante, full support po tayo from womb to tomb. Ano ibig sabihin? Pagbuntis, pagpapanganak, pag-aaral, paghanap ng trabaho, medical, hanggang maabot ng burial, womb to tomb. Bakit? Pag ganyan, may competitive advantage ang mga residente ng Camarines Sur. Pag may competitive advantage, ano sabihin? Nakakalamang sa buhay. So, yan ang ating pinufokusan ngayon. Ang womb-to-tomb service sa CAMSUR.
Sa kabuuan, nananatiling ekonomikong haligi ng Bicol Region ng Camarines Sur. Patunay na sa kabila ng mga hamon, tuloy-tuloy ang pag-angat at pagbangon ng lalawigan tungo sa mas progresibong ekonomiya at mas magandang kinabukasan para sa mga Bicolano. Darlene Lastrulio, CSN. Patay ang isang 48 anyos na babae matapos makuryente ng mahawakan ang wire ng nakasaksak na blower. Nangyari ang insidente sa Barangay San Ramon, Bula, Camarines Sur. Lumalabas ang investigasyon ng Bula Police nang sasaing umano ang biktima ng mahawakan ang nakasaksak na wire ng blower dahilan para ito ay makuryente. May porsyon pa umano ng wire ng blower na tuklap na ang insulator kaya umano na kuryente ang biktima. So ini po nangyari sa Zone 6, Barangay San Ramon, Bula, Camarines Sur. So napag-araman po sir, ng IOC po na ini pong biktima is intellectual, igwa pong intellectual disability. So ang ginigibo po kayo ng biktima, nagsasap na po ni bagas. Sa blower type appliances. So ini pong wire po kang iglulutuan, may portion pong may pakpak na. So yun naging kausa po ito kang pagkakurente po kang biktima. Alright. So after which po, ito pong relative na pandawan na lang po na maya na pong buhay ini pong biktima. Kayo po sir, ini pong investigation po kang IOC na disclose po na maya man pong nangyaring foul play. Kalaboso ang isang lalaki matapos mamukhaan ng biktimang ninakawan niya ng cellphone sa isang ospital sa Naga City. Suspect na diskubreng sangkot din pala sa sere ng nakawan sa lungsod. May ulat si Regine Bue. Kalaboso ang isang 36 anyos na lalaki matapos mamukhaan at makilala ng biktimang ninakawan niya ng cellphone sa chapel ng isang ospital sa Naga City. Ayon sa Naga City Police Office, nakakonfine umano sa ospital ang asawa ng biktima na kinilalang si Nelvin, 33 anyos. Nagpahinga ang biktima sa chapel ng ospital kung saan napansin ang presensya ng suspect sa parehong lugar. Nakaidlip ang biktima subalit nagising nang maramdamang may kumakapas sa kanyang bulsa. Pagkagising, natuklasan na ng biktima na nawawala na ang kanyang cellphone at nakita ang suspect na kinilalang si Noel, 36 anyos, residente ng Minalaba, Camarines Sur, na papalabas ng chapel. Agad na nagsadya sa pulisya ang biktima upang i-report ang insidente. Isang hot pursuit operation ang isinagawa ng PNP na nag-uwi sa pagkakahuli sa suspect sa Naga City People's Mall. Nabawi sa suspect ang cellphone at positibong kinilala ng biktima ang salarin. Ayon sa investigasyon ng PNP, lumalabas na dati nang nasangkot sa mga kasong may kaugnayan sa nakawan sa Naga City ang suspect. Since igwa na po ning mga araw kani yung record, so igwa po kita ning inapod na Rogues Gallery. So igwa po ang theft and robbery unit kang Naga City Police Office, as in sa tabang na din kang Police Station 2, madali ta po ini yung nasusog, as in yaon na nga ni po ini igdi sa may Naga City People's Mall. Supposedly siguro ibebenta na si nakuha niyang cellphone. As in, base na din sa investigasyon, may man po ini yung binabantayan na pasyente duman sa Naga City, sa Bicol Medical Center. So talagang ang intensyon niya maghanap ng mabibiktima. And na po nga ni, siguro dahil na din sa kapagalan kasi ito yung biktima, nakaidlip siya, as in day niya na malaya na nakarani na sa iya ang suspect. Sa kasulukuyan, nasa custody ng Naga City Police Station to ang suspect. Pagirumdumtan na lang po giraray sa tayo mga kababayan, lalo na kung nagpaparapahingalo kita, siguro tapos sa itong mga gamit, although yaon po yung sa tayong kapulisan na nagbabantay, dito ang po pagpabayaan sa tayong personal security. Regine Bue, CSN. Matapos ma-confine sa ospital ng halos 4 na buwan, binawian na ng buhay ang pulis na isa sa mga sakay ng pampaserong van na nabagsakan ng puno sa Legazpi City nitong Hulyo. May ranggong Executive Master Sergeant ang biktima na naka-assign sa Bakakay Police. Pumanaw ang biktima pasado alas 6 ng gabi kahapon Nobyembre 5. Nagluluksa ang buong PNP community at pamilya ng biktima sa naturang insidente. Makakaranas ng mahina at minsan walang supply ng tubig ang ilang lugar sa Naga City dahil sa interconnection activity ng Metropolitan Naga Water District o MNWD. May ulat si John Amador.
Ngayon pa lang, humihingi na ng pag-unawa at pasensya ang MNWD sakali mang may maapektuhan ng paghina o pansamantalang pagkawala ng tubig sa ilang kabahayan sa Naga City. Kasunod yan ng isinasagawang mga pagsasaayos, maintenance, repair at pagkukonekta ng mga discharge transmissions lines. May mga repairs kitang giniribok ang mga nakaaging aldaw, especially sa reparting Magaraw. Mga leakage yan sa mga distribution line, which is kambangiman lang na pag-report, tapos naman to. Ang magiging ongoing po ngunyan, itong interconnection na gigibuhon sa may Salonggigi. Duman po yan sa bago niya itong pumping station. Yun na po ang Kararayan 6 pumping station. Nayaw dyan sa may Salonggigi. Magkakaigwa po ng interconnection ngunyan na Banggi. Mapuon po alas 9 ng Banggi. Matapos siya November 7 na alas 2 ng aga. Makakaranas ng service interruption ang ilang lugar dahil dito. May mga pump station ang isa-shutdown dahil sa mga isasagawang pagkukumpuni at interconnection. Gabi isasagawa ang trabaho para mabigyan pa ng panahon ng mga residenteng apektado ng water interruption na makapag-ipon ng tubig. Magiging affected pong areas kayan, Kararayan, itong Cataraid na Bellavita, Happy Homes, Vicente Heights, at yun sa karaning mga barangay pa kang Pakul. So medyo haralawig po. So igwa pang oras ang mga konsumidor ta na pag-abot sa harong makaipon ng tubig sa mga gamito ninda. Dahil by 9 PM ma-shutdown po kami kang sa mga istasyon na yaon duman na harani. Especially itong Pakul 5 i-shutdown nito. Tanganing sarong linya lang po sinday. Jan Amador, CSN. Nakiisa ang isang mall sa Naga City sa pag-obserba ng simultaneous 4th quarter national earthquake drill. Sabay-sabay na ginawa ng mga empleyado ang duct cover and hold habang papalabas ng gusali. Bahagi yan ng simulation exercise at bilang paghahanda na rin kung sakaling maramdaman ang isang malakas na lindol. May mga tauhan din mula sa Bureau of Fire Protection o BFP para i-assess ang emergency simulation exercise. Layo ng aktibidad na palakasin pa ang kaalaman at kahandaan ng publiko sa panahon ng hindi inaasahang kalamidad. 90% umano ng mga boarding house sa Barangay Peña Francia sa Naga City ang compliant sa business permit para makapag-operate. Barangay Council may pinaplansang ordinansa para sa mas maayos at ligtas na paupahan. May ulat si John Amador. Isa ang Peña Francia Avenue sa Naga City sa mga tinaguriang University Belt sa lungsod. At dahil malapit sa malalaking paaralan, dito din nagsulputan ang kaliwat kanang boarding houses. Ayon kay Cap Jackie Villaperte, mahigpit nilang minomonitor ang mga boarding house sa kanilang barangay. 90% umano sa mga ito ay compliant at rehistrado para makapag-operate. Kasabay niyan, meron ding ipapasa ang Barangay Council na ordinansa para ma-regulate ang mga ito. Sa ipapasang ordinansa, obligado ang mga may-ari ng boarding house na i-report sa barangay ang bilang ng mga nakatira o nakaukupa sa bawat unit ng kanilang paupahan. Nagpa-survey na yan, kadaklan talaga halos iguana ng mga permittees DBS sa tuyong barangay. And kami, ngayon na first session, ilalaog mo yan sa samuyang session na ito pong manungod sa pag-ibo ng ordinansa na si mga boarding house owner kaipuhan na i-endorse ninda ang sa indang mga borders si complete details. Tanganing maaraman ta kung taga-sain si sa indang mga borders kung sakaling magkaigwa ng problema or insidente. Madali ang sa tuyong pagsusog. Nagpapatawag din ng meeting sa mga boarding house owners at naisasaayos na din ang kanilang command center na nagmumonitor sa bawat lugar kung saan marami ang tao at estudyante. Sa mga boarding houses, igwa man kita ning nagpapaabot kita ng mga meeting dyan and kami, digdiyo sa Barangay Peña Francia, Peloy-Luay na ginigibo mi si command center, tanganing magkaigwa kami ng complete monitoring sa buong community kang Barangay Peña Francia. Halos 90% nagko-comply kan sa tuyong mga requirements. Ayon kay Punong Barangay Villaperte, dapat umanong sumunod sa proposed ordinance na isusumite sa lungsod ang mga boarding house owner para sa mas ligtas na lugar para sa komunidad. Jan Amador, CSN. Nadungisan na ang undefeated record ng reigning NBA champions na Oklahoma City Thunder sa pambubukas ng NBA 2025-2026 season.
8-1 na ang kartada ng Thunder matapos ma-upset ng Portland Trail Blazers sa score na 119-121. Natalo ang defending champs sa home court ng Blazers. Samantala, nangunguna pa rin ang Thunder sa Western Conference ranking ng National Basketball Association. At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.